Hello, Marina Aldao. Marina daw man po. So po ananta na po para din na po magparahaloy-haloy. Sige po, sige po, sige. Pilingon ta po kung qualified po ka mo sa samuyang kumpanya. So ano pa mga requirements para maaraman ta kung talagang pwede ka mo sa inaapod ming trabaho. Sige po, sige po, sige. So apotong ko lang po kamo ni dikit na question, tapos ang sisimbag lang po nindo is yes or no. Kung may reklamo po kamo or may paliwanag po kamo, naman po kamo sa barangay bako paligdi. Iyo po. Okay. Okay po. Okay, so po nanta na sir ano. So ano po uling pangaran? Langkoy po, Langkoy. Koy, very nice name. Ay, malit na bagay. Salamat po, salamat. Sir Langkoy, so digdi po sa company mi ang hinahanap mi is 25 years old below. Pero ano pong edad mo? 20 anyos po, 20 anyos pa lang ako. 20. Garo ka 45 pero pangduwa is hinahanap po digdi sa kumpanya is at least college graduate. Ay, iyo po, graduate po ako. Aram mo po sa si Pokot, mo po ako nag-graduate. Okay. College graduate with 2 years experience. May experience ka po ba, Sir Langkoy? Ay, iyo po, may experience naman po ako, pero sa bata ko pa man lang. Sa bata ko po, dati. Pero sa trabaho, may pa. Mayo. Okay, next. Next po, so ang hinahanap po digdi sir, ito yung mayong commitment, mayong jowa, mayong bata, mayong girlfriend, mayong boyfriend, mayong mamasang, mayong kabit, mayong bakla, or dawano pa. Ay, dahil man po, nag-usuba mo lang po kung may bata na ko. Pero katunayan po talaga, single po talaga ko since birth. Unay pa ang sunod na hapot sir, pero po ang height mo? 5'8 po, 5'8. Oh, 5'8. So ang hinahanap po digdi sa company is 6'6. 6'6". Ano po, ang kaya po nito didi yung trabahador, basketball player. Puri na po yan. So, okay, by the way, next question na kita. Baka naman po ang hanap nindo, para tokdol ninyog. Ano para sa akin ang hanap nindo? Langkoy, hard worker ka po ba or mahigos? Ay, sir, kung urulay sir yung mahigos sir, mahigos ni sir. Ano sir, gusto mo sir, pupuan ta ka pa. Next kita, next. Okay lang po ba sa imo kung minsan ang sahod is nadidelay? No problem sir. May ko problema yan sir, no problem. Nadidelay po ning 2 years. 2 years? Sir. Grabe naman yun sir. Baka magkarutos naman yan ang pamilya ko. Pag-araw ken 2 years delay. Bring na ako niyan. Pag ipatulputa ka na kayan. Langkoy, kaya mo po bang tumayo ng 8 hours? Ay iya sir, kung 8 hours man lang, kayang-kaya yan. Basic. 48 hours straight. 48 hours. Bring na po yan. Ano pagharap po sir? Itong security guard sa duman sa Lunita Park. Iyon lang rin makagibo ka yan. 48 hours tirindugan. Kasi inaamat niya man yan. Nakita sir, marunong ka po ba mag-drive? Ay sir, kung pag-drive mo lang pang-urulay, may Ito problema. to yan. Na-drive ko na gabos. Bola lang yan. Jeep, aeroplano, maski nga ni kuto-kuto, tractor, na-drive ko na. Ng submarine. Submarine? Pre, ano kami submarine mo dito? Anong klaseng trabaho ni sir? Biga-applyan ko sir. Yes or no lang sir? Now, last question para maaraman ta kung talagang qualified ka digdi sa samong inaapon na trabaho, digdi sa samuyang malupit na kumpanya, okay? Okay. Ang hapot ko po sa imo Sir Langkoy, sa hiling mo, by pleasing personality ka ba? Ay, iko sir. Kung pleasing ability ang hanap mo sir, iko sir. I don't think so. So tapos na kita sa tuyang interview. Maraming salamat po sa pag-attend. Maraming salamat po sa pag-igdi. Arangkada pa lang. Aram kong di ka na mapasa pero tinawan ta kan chance and tinawan mo man akong chance para mapagal magparahapot sa imo. Okay sir? Thank you very much sa pagpunta. Balik ka po next decade kung pwede. Okay? So maraming salamat sir and okay, bye.